Sa tuwing nakikita ko po sa totoo lang tumatayo yung balahibo. Sa tuwing nakikita ko po sila lapit sa akin, nasusuka ako. Sa totoo lang po, more than 20 girls po. More than 20 girls! Mula nung dumating siya, alam niya na although may kinakasama ako, trinay ko. Never akong umuwi dun sa babae. Pero talaga nakita ko wala na. Wala akong magagawa kasi may kasalanan ako. Veronica, pwede po bang makikwento sa amin ano po itong reklamo mo laban mo kay Mister? Yun pong una sila po, yun nga po nung nasa abroad pa po ako. Yung reklamo ko po kasi na to, nasa abroad pa po ako nito kasi yun nga po yung pinapadala ko pong pera, pinapang babae lang po niya. Tapos yung mga anak ko po, pinapabayaan na niya, kinukuruto man niya po lahat yun. Kaya nagreklamo po ako, naandun pa po ako nito sa abroad. Tapos kung nung makauwi po ako, nag-usap po kami sa barangay, kasi pa po ito 2022 pa po, nareklamo ko na siya sa Bausi po. Pero ang napagasundan po namin doon, magbibigay siya ng 5,000 po every month. Kasi yun daw po yung kakayanan niya. Pero wala naman pong ibinigay. Okay. Tapos nung umuwi po ako, may nalaman po ako na kinakasama niya. Doon na po siya nakatira. Wala naman po siyang binibigay. Kahit nga po yung pambayad ko ng kuryente, pambayad ng tubig, pambayad ng mga bills po, nasa kanya po yon. Eto bang si Mister ay ganyan na talaga yung pag-uugali bago ka pa man naging ng ibang bansa? Meron ng history ng pambababae itong si Mister? Opo, madami na po. Uy, so madami ng beses na pinatawad mo itong si Mister at naniwala ka ulit. Opo, madami pong beses akong naniwala sa kanya. Honestly po, how many times akong muntik pong magbigti. Sabi ko sa kanya, alam niya po yan. So ibig sabihin nito, Veronica, mentally, emotionally, depressed ka na dahil sa pinanggagawa nitong si Mister mo. Opo. Okay, matanong ko, kayo ba ay kasal nitong si Ernie, itong asawa mo? Opo. Ilang taon na kayong kasal nito? 22 years po. 23 years. Opo. Okay, sa loob ng 23 years, ilang taon po ba na naging masaya yung pagsasama ninyo at ilang taon na nung nalaman mong niloloko ka ni Mister? Mga 4 years lang po siguro yung okay. Pero ano pa lang po, baby pa po yung isang buwan pa lang po siguro nung nalaman ko po na may ginagawa siyang kalokohan. Okay. Nahuli ko po siya sa cellphone, nakasave Okay. Sino, etong babaeng naka-blue na nakapalda, ikaw ba yan o yung babae niya? Ay, hindi po ako yan, yung pong babae yan. Yung babae, okay. So, kaya ako natanong kasi latest lang itong nauuso. So, kung ikaw to, ibig sabihin, medyo okay pa kayo. Pero dahil 5 taon na ba kayong hindi okay ni Mister? Simula ng 2018 hanggang ngayon, eto bang binabanggit mong babae ni Mister ay yun pa din or iba't iba na? Yung pong binabanggit ko babae ngayon, yun po yung latest ngayon. Pero yun pong mga nakaraan, iba-iba po yun. Marami po okay. iba-iba. Marami po akong screenshot. Matindi. Sino po. Matindi itong si Mister. Pogi ba si Mister? Hindi po. Pero dahil po, makajos po siya dati, no, tsaka matalino siya, kaya Ayun. po siya. Mapait naman po siya dati. Kaya, po siya. Kaya lang po nung natutong mag-bisyo po, hindi naman po ito umiinom. Wala pong bisyo, walang yosi, walang alak. Wala pong kahit anong bisyo. Napakasipag pong tao niyan. Nabago lahat ito, Veronica, ng mga mabubuti sa kanya nung nagkaroon na siya ng mga bisyo. Opo, nung nagtrabaho po sa labas, natuto siya. May pagsisisi ka ba, Veronica, na itong si Ernie yung napangasawa mo? Sobrang pagsisisi po. Masasabi mo ba na itong si Ernie ay walang kwentang tao? Sobra po. Sabi ko nga sa kanya, alam mo yung galit ko dati sa'yo, abot langit lang ngayon, lagpas langit na. Ilan po yung anak po ninyo ni Mister? 4 po. 4, ilang taon na po ito? Ilang taon na po ito? At nag-aral po ba ito? Opo, 21 years old po yung panganay. Nag-aaral po ng 3rd year college po sa Mabini po, nursing. Yung pangalawa po, criminology po sa Mabini din po. Yung pangatlo po, 17 years old, senior high po sa Pasod National High School. Tapos yung pang-apat po sa Pasod National High School din po, grade 8. So ibig sabihin, Nanay Veronica, lumalabas na mag-isa mong tinataguyod itong mga anak mo sa pag-aaral at especially sa pang-araw-araw niyong mga pangangailangan. Opo, lahat po yan. Pero ninanakawan pa po niya ako. Pinapadala ko po dati, bukod sa ninanakaw po yun, meron pa pong iba. Nung umuwi po ako dito sa Pilipinas, nag-usap po kami na, sige, hahayaan na kita. Hahayaan na kita sa kung anong gusto mong gawin. Basta ang sa akin lang, sabi ko, magbigay ka. Pero dahil po may pera ako, sabi niya sa akin,
isasangla daw niya yung ATM niya po, pero ako daw ang hawak ng ATM na yon. Okay. Tapos ang nangyari po, sinasangla pala niya, 7,000 na yung pagkasangla niya, sabi niya sa akin, pero 10,000 po pala. Okay. Tapos katulad po nung may binibenta kami ng manok kasi meron po kami mga broiler, dapat po sa amin na yon, pero kinuha niya po at sabi niya po may nag-order daw, tutulungan niya daw po ako magbenta. Yung pala po, dinadala doon sa kanila. Okay. Tapos po, bigas po. Sabi ko, asan yung bigas na nawawala? Sabi niya sa farm daw, dinala po. Yung pala, doon din sa kanila po, dinadala. Sa pagkakalam nyo, ma'am, maliban dun sa dinadala niya sa kanilang bahay, saan napupunta itong pera na kinukuha sa'yo? Ang alam ko po, doon sa bahay nila Ruby, doon lang po. Tsaka ang alam ko po, baka po kung nagiinom po, madalas po kami siyang mag-inom kasi sabi niya yung problema daw po niya, nilalagyan niya sa pag-inom para makalimot siya. Uy, Sabi ko, Charles, mo yan, pinili mo yan. Maliban sa pambababae, sa pagnanakaw ng pera, yung pera ginagamit pa para makalimot. Yung Oo. pera mismo ng babae, ni Ma'am Oh, Veronica. matanong ko lang si Ma'am Veronica, pero this time, Ma'am Veronica, desidido ka na talagang ireklamo ituloy itong kaso patungkol dito sa mga pinagagawa ni Mr. sa'yo. Opo, kasi masyadong matagal na po. Grabe na din yung sakripisyo ko po. Makinig ka, Veronica, no? Dahil itong inireklamo mong si Ernie ay nasa kabilang linya na ng ating telepono. Ernie, ano yung masasabi mo dito sa inilapit sa aming reklamo ni Mrs. patungkol sa inyong relasyon? Si Ruby tapos si Veron nag-usap na sa barangay Kamambugan. Pinabarangay niya yung si Ruby. Ano po, ma'am? Sino si Ruby? Yung kinakasama ko, ma'am, ngayon. Okay. So, meron kang kinakasama ngayon. Yes, ma'am. Ilang taon mo na itong kinakasama si Ruby? Isang taon po. 1 taon. Medyo matagal-tagal na. Ernie, ganito. Tinatanong mo ngayon kung ano itong inirereklamo ni Veronica. Ang inirereklamo ni Veronica ay yung dating reklamo sa'yo na hanggang sa ngayon, after 3 years, ay hindi ka sumusunod. Ano ba yung napag-usapan nyo dati? Sustento, tama? Saan yan, ma'am? Saan yan, ma'am, reklamo na yan? Ano daw, ma'am, kung saan po yan? Kung saan yan nangyari? Kung may pinirmahan ba? So idinideny mo na meron kayong pag-uusap sa barangay patungkol sa sustento. May pinirmahan kami, ma'am, pero walang ganun na sinasabing 5,000, ma'am. Pwede po tayo magpabuklat sa barangay, ma'am. Okay, so may pinirmahan. Okay, magkano ba yung sa tingin mo ay amenable ka na yun ang ibibigay mo sa mga anak mo? Narinig ko, ma'am, kasi sa kanya 5,000, ma'am, sa totoo lang. Okay. 5,000, wala po kaming pinipirmahan ganyan. Ang sa batas, ma'am, ang inaano ng batas... Wait lang, Ernie. Okay. Binibigay kung magkano po ang dapat isusinto. Depende po yun, ma'am, sa kakayanan. Okay, napakagaling. Ernie, napakagaling mo. Alam mo yung batas na hindi dapat sinasabi kung nasa magkano. Pero, alam mo din yung batas na dapat ikaw magsusustento ka sa mga anak mo. Tama? Yes, ma'am, opo. Okay, nagawa mo po ba? Oo o hindi? Nagawa ko, ma'am. Kaya lang, ang talo ako, ma'am, alam mo, ma'am, walang resibo. At totoo lang, God knows. Okay. Ito, ma'am, talo ako sa ganitong labanan kasi hindi naman magano lang, bakit kailangan Ayan. ko pa? Wait lang, Ernie, pinapasok mo na naman si Lord. Sabi mo, God knows. Alam ni Lord na nagbibigay ka. Pero hindi alam ng asawa mo na nagbibigay ka. Sino po ba yung dapat namin paniwalaan? Ikaw o si Mrs.? Yung mga anak ko po, ma'am. Okay, yung Ayan. mga anak mo. Sige, mamaya alamin natin sa mga anak mo kung talagang nagbibigay ka. Kailan yung tanda mo or last mong naibigay, magkano sa mga anak mo? Actually, ma'am, mula nang dumating yan ng August, lahat, ma'am, ng ang ATM ko, ma'am, wala na akong nakukuha. Although may utang ako sa kanya, lumalabas na utang. Pero, ma'am, yung ATM ko na nagsasado ko ng 10,000 pataas, nasa kanya yun, ma'am. Okay, so binabanggit mo, nauubos yung laman ng ATM mo dahil napupunta sa mga anak mo. Hindi, ma'am. Hindi, ma'am, naubos. Talagang binigay ko yung nakasangla. Yung, parang style, ma'am, sangla. Kasi kung isasangla ko sa iba, yung porsyento, di sayang nga naman. Mapupunta sa iba, sa mga anak ko na lang. Lahat, ma'am, ng sahod ko napupunta. Although, sabihin natin, utang ko, ma'am, pero napapakinabangan, ma'am. Kanino mo, wait lang, kanino mo sinangla yung ATM mo? Sa kanya, ma'am. Sa asawa mo? Yes po. Sinangla mo sa asawa mo, tapos pag may pumapasok na pera doon sa ATM mo, wini-withdraw ng mga anak mo. Hindi po. Ako naman ang nakaka-withdraw nun. Binibigay ko kung magkano yung na-withdraw ko. Wala na bang pag-asa na magbago ka at ayusin itong pamilya ninyo ni Veronica? Sir, mula nung dumating siya, alam niya na although may kinakasama ako, trinay ko. Never akong umuwi dun sa babae. Pero talaga nakita ko wala na. Wala akong magagawa kasi may kasalanan ako. Kaya sir, hindi dapat akong tanungin yan siya. O ngayon, tatanungin kita, Nalaglag Ernie. na, partner. Halimbawa, sumagot ngayon si Veronica
na, oh, Ernie, ayusin natin yung pamilya natin. Kaya mong iwan yung babae mo ngayon? Ako ma'am, kaya. Tanungin mo siya ma'am kung kaya niyang kaya. Okay, balikan natin si Veronica. Sige, Nanay Veronica, ano yung masasabi mo ngayon kay Ernie? Bibigyan mo ba siya ng pang-ilang beses na pagkakataon? Hindi na po. Ah. Sa tuwing nakikita ko po sa totoo lang tumatayo yung balahibo. Sa tuwing nakikita ko po sila lapit sa akin, nasusuka ako. Sa totoo lang po, more than 20 girls po. More than 20, More than 20 girls! girls. Matindi! So ibig sabihin niyan, pinapaubaya mo na si Ernie sa mga babae. Bahala na siya kung Opo. ilang babae gusto niya. Wala naman pong magandang ginawa. Puro hirap, puro sakit, puro sakripisyo lang po. Wala namang magandang mangyari. Tsaka gusto ko po palang linawin yung tungkol doon sa ATM. Okay, ano yung about sa ATM? Yung ATM po, hindi niya, nakasangla po niya yun sa akin. Ngayon, sabi niya po, gusto niya daw po magkaroon ng sasakyan, ng motor po. Eh, di sabi ko po sa kanya, sige, pero wala akong kasya yun. Sabi niya, pwede hiramin ko muna yung ATM mo at isasangla ko kay Leonie. Sabi po niya, dahil po mabait akong tao, gusto ko magkaroon siya ng sasakyan, ginawa ko po, binigay ko sa kanya ang ATM. Sabi niya, isasangla ko lang ng 7,000. Ganyan po. Eh, naandun pa nga lang po kami sa sinangla niya, namimigay na siya ng pera na kung tutuusin, dapat hindi po. Sabi ko sa niya, bakit namimigay? Hayaan mo na at ano ngayon? Okay, nagkukuha na namin, ano? Makinig ka, Veronica at Tatay Ernie, ano? Sa ngayon, anong pinakagusto mong mangyari ngayon, Ma'am Veronica? Ang pinaka gusto ko pong mangyari, magbigay naman po sa sustento doon sa mga bata. Regular po yon. Magkano po ang expenses ng mga bata? Yun sana ang gusto ko. Hati kami. Tsaka, wala na kaming pakialamanan po. Hahayaan ko na siya. Basta Okay. lang po yung obligasyon niya sa mga bata. Gagawin niya po. Pero pag hindi sumunod si Tatay, desidido ka bang kasuhan si Tatay? Pag hindi po siya sumunod at nagbigay po ng mga pangangailangan ng mga bata, sige po. Kaysa po makinabang sa yung iba at nakakapapakasarap sila habang ako naghihirap, ilalagay ko na lang sila sa kulungan po. Ayun. Kinig ka po, Nanay Veronica, no? Para mabigyan ng legal na aksyon itong inaing mo. Nasa kabilang linya ng ating telepono si Police Major Diana De Vera, ang WCPD Officer ng Women's and Children's Protection Desk ng Camarines Norte Police Provincial Office. Base po sa statement ninyo, inamin po ni tatay na meron siyang kinakasama. Opo. Yan po ay depende po yan kay madam kung magpa-file po siya ng kaso. Magpa-file po siya ng kaso doon sa lugar, sa munisipyo na kung saan nangyari po yung insidente. Ngayon po, ang advice po namin sa kanya, magtungo po siya sa pinakamalapit na police station para po ma-advisean po siya ng aming WCPD investigator kung ano po yung mga proseso na gagawin niya pag nag-file po siya ng kaso. Opo. Yan po ay pwedeng pumasok yan sa RA 9262 or pwede naman yung concubinage. Siguro regarding naman dito sa sustento, kasi nakapag-usap na sila or meron na silang kasunduan sa barangay. Maari na ba itong pumasok sa pagsampa ng kaso? Actually po, yung ginagawa po ni tatay na panloloko, under psychological abuse na po yan. Pasok na po yan. Ngayon, kung hindi pa po siya magsusustento, karagdagan. Opo. Karagdagan po yan dun sa kaso. Kung sakasakali na mag-file po si nanay laban kay tatay. Posible itong dalawang kaso ang pwedeng kaharapin ni Tatay Ernie. With that po, Police Major Diana De Vera, maraming salamat po sa inyo pong oras. Maraming salamat din po. Tatay Ernie, Yes po. congratulations po sa inyo. Pasok po kayo dito sa dalawang kasong pwedeng kaharapin po ninyo na pwedeng isampa po sa inyo ni Mrs. Ano po yung masasabi po ninyo? Ma'am, narinig yung ma'am kanina ma'am na bago kayo tumawag kay sir doon sa police doon po sa kausap nyo kanina, di ba ma'am, sabi ng asawa ko, narinig nyo naman malinaw ma'am na hindi na itutuloy ang kaso, magbibigay na lang ma'am ng sustento. Oh, yun. Si Tatay, pagdating sa ganyan, mukhang maliwanag yung, Sa karapatan niya. malakas yung pandinig ni Tatay. Gaya ngayon po, Tay, para hindi po kayo kasuhan ni Mrs. ng pambababae, panluloko sa kanya, so magbibigay na po kayo ng tamang sustento. Yes ma'am, sige po. Alam mo, Tay, kung kapos ka sa buhay, di dapat hindi ka muna naganap ng ibang babae. Nag-focus ka sa pamilya. Kasi kahit wala kang may abot na pera kay Mrs. para sa mga anak, kung hindi ka ng babae, matutulungan ka pa niya. Wala naman ako ma'am ginagastos doon. Wala pa akong ginagastos doon. Uy, alibay mo, mister. Ganito na lang, Nanay Veronica. Hello po. Dahil maraming satsat, maraming alibay si mister, ganito na lang. Kung hindi makapagbigay si mister, ano yung desisyon mo ngayon?
Pag hindi po siya makapagbigay, saka yung 5,000 po, noon pa po yun nung wala pang college. Ngayon po may mga college na kaya hindi po ako tatanggap ng 5,000 na halaga. Okay, so this time, Nanay Veronica, papanindigan mo na, kakasuhan mo itong si Tatay Ernie. Opo, silang dalawa po. Ayun. So, ganito na lang, sasamahan ka namin, Nanay Veronica, no, para maasikaso mo itong pagsasampa mo ng kaso laban dito kay Ernie at dito sa kanyang kinakasamang babae. Po. Wala na kaming magagawa. Nagdesisyon na po si Nanay Veronica. Sige po.